Ayan, nakikita niyo ba? Ouch. Parang may humahalik, grabe yung halik. Char. Ayan, Hi guys, this is Maylaydan and welcome back to my YouTube channel again and again and again. So, sa mga nakaraan kong videos, puro cover tayo and sa totoo lang, wala akong maisip na content, no? Bago ko simulan ng video na to, thank you so much po sa lahat ng bumati sa akin nung birthday ko. For today's video, bumili ako sa Shopee ng yung uso na vacuum sa mukha. Anong tawag? Nakalimutan ko lang. Hindi ko alam kung unboxing or review ba. Parang siguro ganun natin nakakalabasan niya. And eto siya. Talagang hindi ko pa siya nabuksan. So, let's see kung maganda ba siya or worth it ba yung pagbili ko sa kanya. Okay ba siya gamitin? Effective nga ba? So, let's see. Pore. Ganda niya. Ito yung niya. Ito yung box niya. Diba mukhang social, pero ano lang yung nabili ko, mura lang to. Tsaka, ito, sinabay ko na rin siya kasi gusto ko siya yung pag maghihilamos ko, yung igaganon ko lang sa mukha. Diba? Nayaman. Na-improve. Lang hirap buksan. Ababo lang. Wow. Ang ganda ng box niya. Vacuum negative pressure type acne pore cleaning instrument acne black horny grease effective against talaga ba? Char. Beauty skincare specialist strong adsorption or two-way suction cup original factory quality assurance. So let's see, tingnan nga natin kung maganda nga ba siya. Wow. Talagang nakaano siya, oh. Naka-styro. Tsaka ito yung niya. Manual. Ito siya. Apat pala yung niya, yung ganito. Yung ganito niya. Akala ko, 3 lang siya. 4 pala. Kasi may isa pa siya dito. Ang ganda! Ang ganda niya. Oh, diba? Na-excited na ako gamitin. Tsaka yung niya, hindi ko pa siya alam kung isa lang. Kasi yung iba daw, sabi, nakita ko sa Facebook, 5 daw yung pwede siyang gamitin mo na pag-click mo siya, 1, 2, 3, 4, 5. Yung lakas niya, ganun, hanggang 5. Tapos, meron siya nito. Ayan. Laste or rubber band, ganun. Tapos ito yung charger niya. Feeling ko chargeable to. Hindi siya gagana nang hindi mo isasaksak. Kasi yung mga original nito, kahit hindi mo siya isaksak, ito feeling ko kailangan isaksak habang ginagamit. So ito naman, itong isa, to, pinili ko lang din siya. Parang maganda din siya pang scrub ng face. Lambot. So itatry din natin siya ngayon din.
paghihilamos ko, tapos gagamitin natin tong vacuum. So, tara. Sarap niya sa mukha. Oh. Tapos, hindi ko alam kung pang ano to, pang open ng pores or something. Or pang massage lang siya ng face. Tulad ng sabi ko kanina, sinasaksak siya, hindi siya kagaya ng iba na kahit hindi mo siya saksak, gagana siya. Ito is kailangan talaga na isaksak mo siya para gumana. Meron siyang, sa power button niya, meron siyang 2 gear, yung parang 2 beses mo siyang i-press, yung lakas niya. Press 1, parang, ayan. Ayan, medyo mahina siya. Tapos yung press 2, parang mas malakas yung ubo mo. Tatry natin yung 1. Oh my gosh. Ganun pala siya, parang nahihigop yung, ano, yung mukha mo, nasyashot saan. So, paano ba yan? Ayun o. Okay. Parang medyo ano siya. Ayun, nakikita niyo ba? Ouch. Parang may humahalik. Grabe yung halik. Char. Ayun. Hindi ko alam kung may nakukuha or wala. So, 1 yung palang yung nagagamit ko. Pero namumula na yung mukha. Try natin ito. Medyo masakit. Okay ko. So, titingnan natin kung meron nga ba siyang nakuha or wala. So, ayan siya guys. Namula yung mukha ko ng sobra. Tingnan dito. Nakuha ata siya, kaya siya naging ganyan. Tsaka ito. Namula yung mukha. Tsaka yung ako. Grabe yung namula siya. Tapos, ito yung nakuha niya. Ewan ko kung makikita niyo. Ayan, ayan. Yun nga. Sinubukan ko na siya kanina. Nakita niyo naman dito. Sobrang ang ganda niya, tas nakaka-addict. Nakaka-addict po siyang gamitin. Paalala, nakaka-addict po siyang gamitin. Kaya kung bibili kayo, ilalagay ko po yung link sa baba ng Shopee na binilan ko. And super worth it siya. Maganda siya. Una kong try, talagang sobrang namula yung mukha ko. Pati yung brush punch sa mukha, ang ganda din niya.
Sobrang love it. And ngayon lang ako bumili sa Shopee ng mga ganito. Parang, nabudol lang ako ng Shopee. So far, maganda naman talaga siya. So guys, kung nakagamit ka na rin ito and mali yung process na ginawa ka, comment down below. And kung gusto mong bumili nito, lalagay ko yung link sa baba and check it out para makabili din kayo sa Shopee. And kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please click the subscribe and notification bell para tuloy-tuloy ang update mo sa YouTube ko. And that's it for today and see you on my next vlog. Bye!